Hello, kumusta kayo? Grabe na mga kaganapan sa ating kwento. Paano mo babawiin ng oras? Paano mo pagdudugtungin ang mga piraso ng pusong ikaw mismo ang nagdurog? Ngayong alam na ni Douglas ang katotohanan tungkol kay Marilu, huli na bang lahat? O sadyang may mga pag-ibig na kailangan dumaan sa apoy ng pagsisisi bago muling maging buo? Naku, exciting. Hindi ko na patatagalin pa. Simulan na natin. Douglas, POV. Christine, muling sigaw ng puso ko habang pilit akong sumusunod sa sakyan nila. Christine, please, I beg. Pero kahit na anong pagmamakaawa ko, hindi niya ako pinakinggan. Nakita ko pa sa side mirror kung paano niya binaling ang ulo niya palayo kasabay ng pagsara ng pinto ng sasakyan at para bang doon na rin nagsarang daan pabalik sa kanya. At sa pagmamahal niya, napaatras ako ng ilang hakbang habang ramdam kong pagkaputol ng hininga ko. Tumaas at bumaba ang mga balikat ko sa bawat mabigat na paghinga habang ang mga luha ko hindi ko na mapigilang bumagsak. Damn it! Napamura ako sa bigat ng sakit niya bumabalot sa dibdib ko. Anong ginawa ko? Pabulong kong tanong sa sarili ko habang pinagmamasdan ang papalayong sasakyan nila. Bakit? Bakit ko nagawang saktan ng babaeng ang tanging kasalanan lang ay minahal ako na higit pa sa sarili niya? Dahan-dahan ako napaluhod sa lupa. Hindi alintana ang dumi, hindi alintana ang mga matang nakatingin. Wala akong pakialam. Wala na ring saysay pang kahit na ano. I'm sorry, bulong ko. Paulit-ulit habang pilit kong kinukulong sa isip ko ang imahe niya. Ang mga mata niyang puno ng luha. Ang mga kamay niyang nanginginig at ang sakit sa puso niya na ako mismo ang dahilan. Akala ko iniwan niya ako. Akala ko hindi niya ako pinaglaban. Akala ko hindi niya ako mahal ng sapat para manatili. Pero mali ako. God, how wrong I was. Habang nakaluhod ako doon, ramdam kong pagyugyug ng mundo ko. Parang gusto kong isigaw ang sakit, ang pagsisisi, ang galit ko sa sarili ko. Hindi ko alam na habang ako ay nagagalit, habang ako'y nagtatampo, habang ako'y nagdaramdam, siya naman pala, lumalaban para mabuhay. She was fighting for her life, alone, without me, at ako naging bulag ako sa lahat. Naging bingi ako sa mga sigaw niya. Mga sigaw na hindi ko pinakinggan. Shit, DJ. Sigaw ko, kinuyom kong kamao ko at pinukpok sa lupa. You ruin everything. Sinira kong lahat. Sinira ko si Christine. Sinira ko ang pagmamahal niya. At ngayon, nakita kong paano unti-unting nawawala siya sa buhay ko. Napapikit ako, pilit kinukulong ang mga alaala naming dalawa. Yung ngiti niya noon, yung mga mata niyang kumikislap kapag ako ang kaharap, yung mga pangarap naming binuo, all gone because of me. Hinawakan kong dibdib ko, ramdam kong pagsakit nito. Literal, parang pinupunit mula sa loob at doon ko lang lubos na naintindihan. Minsan hindi sapat ang salitang sorry. Hindi sapat ang pagsisisi. Kahit na isigaw ko pa ang pangalan niya buong magdamag. Hindi niya rin ako maririnig. Because maybe, Brian's right, I don't deserve her love. Maybe, I don't deserve Tin at all. Parang biglang may kumalabit sa alaala ko. The letters, the emails, the address, bigla ko napatitig sa kawalan. Si Marilu, siyang nagbigay sa akin ng address na yun. Pati yung email, siya rin ang gumawa. Napakuyom ako ng kamao ko. Could it be? Could it really be? Hindi. Imposibleng magagawa sa akin yun ni Marilu. She's my friend. She's the one who stayed when everyone else left. Pero kung siyang dahilan ng lahat ng ito, dahan-dahan akong tumayo mula sa pagkakaluhod ko. Pakiramdam ko katawan ko mabigat, pero mas mabigat ang iniisip ko. If Marilu had something to do with this, I swear to God, I can't forgive her. I won't. Mabilis ako naglakad pabalik sa loob ng bahay. I needed to see those letters. Now, pagbukas ko ng pinto, bumungad kaagad sa akin si Manang Sita. Nakatayo sa gitna ng sala, luhaan, namumugtong mga mata. Nagtagpo ang mga mata namin. Pareho kaming walang nasabi sa unang sandali hanggang sa ako na ang unang bumasag. Halos hindi ko makilala ang boses ko. I'm sorry, Manang. Nanginig ang labi ko. Nabulagan ako sa galit ko. Maling-mali ako sa mga akala ko. Hindi siya kagad nagsalita.
Tinitigan niya lang ako, puno ng lungkot at pangunawang mga mata niya. Parang sinasabi ng tingin niya na kahit gaano kalaki ang kasalanan ko, may bahagi pa rin sa akin na naiintindihan niya. Mabagal siyang tumango bago siya marahang nagsalita. Mahal mo siya, DJ. Pero tiniis mo siya. Halos bulong ng mga boses niya. Pero bawat salita parang kutsilong dumudurog sa puso ko. Sinaktan mo siya dahil sa maling akala mo. Napakagat ako sa labi ko. Pakiramdam ko bawat hininga ko, hinihiwa ng dibdib ko. Wala siyang ibang ginawa kundi pagsilbihan ka. Patunayan ng sarili niya sa'yo, araw-araw. Umiling si Manang, pilit pinipigil ang hagulhol niya. Iniwan niya ang limelight, iniwan niya ang kinang ng pangalan niya. Para lang sa'yo, DJ, dahil ganun kanya kamahal. Napapikit ako, ramdam ang pamumuunang luha sa mga mata ko. Ang mga kamay ko nalalamig na sa guilt. Kung nakita mo lang anak, patuloy ni Mana, boses niya basag na sa kasakit. Kung nakita mo lang kung paano kuminang ang mga mata niya tuwing kinakwento kanya sa akin, kung paano siya kinikilig, kung paano niya pinangarap ang buhay niya kasama ka. Humigpit ang pagkakakuyom ko sa sarili kong mga kamay. I should have seen it. I should have fought for her. I should have loved her better. Pero hindi. I let my anger win. And yet, tuloy ni Manang nanginginig ng boses. Mas pinili mo na pagdudahan siya. Mas pinili mong paniwalaan si Marilu. Pinili mo si Marilu. Pakiramdam ko sinampal ako ng katotohanan. Isang simpleng I love you lang sana. DJ, umiyak na si Manang. Pero kahit yun, ipinagkait mo pa sa kanya. Pinili mong magalit kaysa magmahal. Dahan-dahan ako napaluhod sa harap ni Manang. Hindi ko na napigilan. Bumagsak ang mga luha ko sa sahig. I'm so sorry, Manang. Hikdi ko. I'm so sorry. Wala akong ibang ginawa kundi ang saktan siya. Wala akong ibang ginawa kundi sirain siya. Dahil sa sarili kong takot. Sa sarili kong galit. Hinaplos ni Manang ang ulo ko parang isang batang nawawala sa tamang landas. Anak, mahina niyang sabi. Mahal ka pa rin niya kahit na winasak mong puso niya. At doon ko lubos na naramdaman, wala nang mas mabigat pa kaysa magmahal ng isang tao at hindi mo yun naipaglaban. Tumayo ako sa pagkakaluhod, dumiretso ako sa kwarto ko, lumapit ako sa drawer ng desk ko at hinugot ang kumpol ng mga sulat. Mga sulat na ilang taon kong pinanghawakan, pinagkatiwalaan, pinaniwalaan. Isa-isa kong binuklat ang mga envelope. Ninilat ko ng mabuti ang mga mata ko habang binabasa ang address sa bawat isa. Nanginginig ang kamay ko. Mabilis kong dinukot ang papel na binigay sa akin ni Brian kanina. Yung totoong address nila sa States. Pinagtabi ko ang dalawa at doon ko nakitang malinaw na pagkakaiba. Ibang-iba ang address. Maling street, maling lungsod. Hindi to pagkakamali. This was deliberate. This was planned. Parang may kung anong sumabog sa loob ng dibdib ko. My jaw tightened. Bakit, Marilu? I muttered under my breath. Nanginginig ang boses ko sa galit. You played me. You destroyed her. And you destroyed me. Isang iglap, wala na akong pakialam kahit nabasang-basa ako. Lumabas ako ng kwarto ko. Dala kong mga sulat. Halos mabangga ko ang mga pinto sa pagmamadali sa palabas ng bahay. Sumakay ako sa sakyan ko. At walang pagdadalawang isip na pinaharurot ito. Hindi ko na maalala kung paano ko nakuha ang lakas ng loob para mag-drive sa lakas ng ulan. Pero isang bagay lang ang nasa utak ko. I need to confront her. Pagdating ko sa ospital, hindi na ako nagkaksaya ng oras. Tumakbo ko, papunta sa elevator. Halos mabutas ang buton sa lakas ng pindot ko. Pagbukas ng pinto ng elevator, naglakad ako ng mabilis. Halos takbuhin ng hallway. And then I saw her door. Hindi ko na kinatok. Halos pabalandra ko tong binuksan. Napaangat ang ulo ni Marilu mula sa kama. Isang malapad na ngiti ang bumungad sa akin. Babe, mahina niyang tawag. Parang batang excited. Pero ilang segundo lang yun, agad din naglaho ngiti niya nang makita niyang itsura ko. Galit at halos nanginginig sa puot. Bago pa siya makapagsalita, binato ko sa kama niyang kumpol ng mga sulat na hawak ko. Nagkalat sa ibaba ng kama niyang mga peking sulat. Tila mga ebidensya na kasalanang hindi niya na kayang itago. Anong ibig sabihin nito, Marilu?
ang tanging nasabi ko. Mababa pero punong-puno ng panganib ang boses ko. Huwag mo kong subukang bulahin. Napalunok siya. Kumapit siya sa kumot niya na parang yun ang magsasalba sa kanya. DJ, I don't know what you're talking about. Umiiyak siya habang nagsasalita. Bumangon siya mula sa pagkakahiga niya pero natigilan siya dahil sa tiyan niya. Hawak-hawak niyang baby bump niya na halos hindi pa halata. Please, DJ, not here. Not now. Think about the baby. Pagtangis niya, halos sumisigaw, napapikit ako. Pilit pinapakalmang sarili ko kahit na gusto ko siyang kaladkarin palabas. The baby? Baka sa tono kong pait. You're using the baby to cover your lies now? Umiling siya, lumuluha. DJ, I did it because I love you. Mahinang sabi niya, nanginginig ang buong katawan. Alam ko hindi ka nababalik. Kung hindi ko ginawa yun, mahal na mahal kita. Ako lang naman yung nandito nung iniwan ka niya. Napaatras ako, parang sinampal ng katotohanan. Ako ang nagtiwala, ako ang naniwala. Akong sumira kay Tin dahil naniwala ako sa kanya. She never left me, bulong ko sa sarili ko. Halos hindi ko marinig ang sarili kong boses. DJ, please. Lumuhod siya ibabaw ng kama. Hawak-hawak pa rin niya ang tiyan niya. Think about our future, about our family. I stared at her, barely able to breathe past the storm raging inside me. Para mo na rin siyang pinatay. My voice cracked, barely a whisper against the thick air between us. You destroyed the woman who loved me more than her own life. Napapikit ako, pilit na nilulunok ang bumabara sa lalamunan ko. I took a shaky breath, clenching my fist so tightly I could feel my nails digging into my palms. Her love, matalim ang titig ko sa kanya. Her trust, her light. Tumigil ako saglit, nanginginig ang buong katawan ko sa puot at pigati. You killed them all, Marilu. Hindi siya makatingin, umiiyak siya. Nanginginig ang balikat pero wala na akong pakialam. Hindi na mabubura ng mga luha niyang lahat ng sinira niya. Sa bawat pag-ikbi niya, lalo ka lang nararamdaman kung gaano kalaking kasalanan ang pinili niya. Kung iniisip mo na maawa pa ako sa'yo, I said through gritted teeth, you're wrong. I love you, DJ. Ako lang nagmahal sa'yo ng ganito. Hindi ka iniwan, hindi ka sinaktan. Sigaw niya, desperada na. Pero ako, wala na akong naramdaman kundi pagkamuhi. You didn't love me. You only loved the idea of owning me. Hindi ko na siya sinagot. Tinalikuran ko siya kahit na paulit-ulit niyang tinatawag ang pangalan ko. Habang umiiyak, habang dumadaing, habang ginagamit ang batang dinadala niya. Pero wala na. Hindi ko na kayang lumingon pa. I gave you everything. DJ, lahat ng kailangan mo. Ako nagbigay habang siya iniwan ka. Pahabol niyang sigaw. Huminto ako. Napapailing at tumarap ako sa kanya. Nalilisik ang mga mata. She never left me. You made it look like she did. You took everything from her. Iyakap niya yung tiyan niya. Pilit humihingi ng simpatya. Paano naman yung anak natin? Bulalas niya. Hindi mo ba iniisip? You have to marry me, DJ. Kung hindi, I'll make sure na mawawalan ka na lisensya. She warned dangerously. Saglit ako napatigil para akong pinagbagsakan ng langit at lupa sa sinabi niya pero hindi ako natatakot. My heart twisted painfully in my chest. Hindi ko alam kung galit, sakit o awa ang nangingibabaw pero sigurado ako sa mga oras na yun gusto kong sumigaw. Isigaw lahat ng galit sa sarili ko at mga pagsisisi ko for trusting her. I broke the heart of the woman I truly love. Kung hindi lang siya, buntis ngayon baka sinakal ko na siya. You're disgusting, bulyaw ko. Halos maglabasan ng ugat sa leeg ko sa galit. You're using a child, a life you claim to love as a weapon? Umiling siya pero hindi ko siya tinigilan. Hindi ko siya bibigyan ng pagkakataong huminga. You lied. You manipulated. You destroyed 2 lives. And now you want to chop me? DJ, please! Umiyak na siya ng tuluyan. Ginapang niyang kama parang gustong abutin ng kamay ko. Pero umatras ako. You're unbelievable, I said coldly. I trusted you. Buong akala ko concerned ka talaga sa akin. Lahat ng mga pinapakita mo, puro pagkukunwari lang pala. Ang mga ginawa mong kunwaring comfort sa akin ay mga pasimpleng paninira na pala sa kanya. At ako naman, paniwalang paniwala sa'yo. Isa akong gago, tinayaan kong sarili ko na maloko mo ko. Dahil sa buong akala ko iniwan niya ako kaya tinuruan kong puso ko nakalimutan siya at piliin na mahalin ka. Kinalimutan kong mga pangako ko kay Christine.
Dahil sa kagagawan mo. Umiling-iling siya. But I don't want to listen with her anymore. DJ, I love you so much. Noon pa bago pa dumating si Tin sa buhay mo. Kalimutan mo na siya. Ako nang dapat piliin mo dahil magkakaanak na tayo. Humihikbi niyang sabi. I chuckled sa bawat patak ng ulan sa bintana. Lalo kong nararamdaman kung gaano ko nabigo. Hindi dahil kay Tin, kung hindi dahil sa sarili ko. I let her suffer because I trusted the wrong person. Tinitigan ko si Marilu, umiiyak at nakaluhod sa kama pero wala akong maramdaman kundi ang apoy ng pagkamuhi sa dibdib ko. You destroyed my life, Marilu, with all your lies. Matigas kong sabi bago ko tuluyang tumalikod. And someday, you pay for it. Hindi ko na siya nilingon pa kahit na sinisigaw niya mga banta niya sa akin. I walk out of the room, bawat takbang mabigat pero buo ang desisyon ko. Tapos ng lahat. Hindi ko nahayaan pang manira si Marilu ng kahit ano pa sa buhay ko. Umuulan pa rin nang lumabas ako ng ospital. Pero wala akong pakialam kahit nabasang-basa na ako. Kahit halos hindi ko na makitang daan sa harap ko. Sumakay ako ng sasakyan ko. Sinarang pinto ng malakas at agad pinaandar ang makina. My hands were trembling as if I gripped the steering wheel. Galit, sakit, pagsisisi. Lahat naghalo. Kumakabog sa dibdib ko parang sasabog anumang oras. Shit! Sigaw ko habang malakas na hinampas sa manibela. 1, 2, 3 beses. Hinampas ko hanggang sumakit ang palad ko pero hindi pa rin naibsan ang bigat sa loob ko. Tin, bulong ko habang nanginig ang labi ko. I'm sorry. I'm so sorry. Napaikli ko. Pilit pinigilan ang pag-agos ng luha. Pero hindi ko na kaya. Mabilis kong inihinto ang sasakyan sa gilid ng daan. Marid na inapakan ang preno't doon sa ilalim ng ulan. Sa loob ng sasakyan ko. Bumigay ako, napasubsob ako sa manibela, humihikbi tulad ng isang batang walang alam kung paano itatamang lahat ng pagkakamali. Ang bawat patak ng ulan sa windshield parang suntok sa puso ko, bawat alaala ni Tin, parang kutsilyong paulit-ulit na inuukit ang pangalan niya. Sa kaluluwa ko, she loved me. She loved me when I was too blind to see it. At ako, I destroyed her. Huminga ako ng malalim. Pinunasan ko mukha ko kahit na basang-basa pa rin to sa luha. I had to move. I had to find a way to make things right. Pinandar ko ulit ang sasakyan. Mabigat ang bawat apak ko sa gas. May isang lugar akong gustong puntahan. Ang tree house. Ang lugar kung saan nagsimula na may damdaming nabubuhay sa akin para kay Christine. I built this tree house for her because I wanted to have a place where she could dream. A place na para lang sa kanya. A place where she could be happy, safe, free. Nung una parang laro-laro lang sa kanya, pinanood ko siya habang nakaupo sa isang sulok ng wooden floor, legs crossed habang tinitignan ng mga kuhang picture sa camera niya. Tapos bigla na lang siyang lilingon sa akin, nakangiti sabay kuyang, Kuya DJ, this is our secret place ha? No boys allowed except you. Tawa lang ako noon, nangako ko sa kanya na walang ibang makakakyat dito kung hindi kaming dalawa lang. Wala ni isang kaibigan ko nagkaroon ng karapatan na lumanghap ng hangin dito. Every nail I hammered, every wood I cut, every single hour I spent under the sun, I did it all for her. For that one smile she always gave me when she looked at me like I was her whole world. Minsan nahuli kong sarili ko na nakatingin sa kanya habang nililipad ng hangin ng mahaba niyang buhok at nagkukwento ng kung ano-ano. Habang tumatawa ng walang pakialam sa mundo at habang pinagmamasdan ko siya, may isang bagay ako naramdaman. Something so terrifying, so raw. I knew then, even if I tried to deny it, even if the world turned against me, this girl, this stubborn, laughing beautiful girl was meant to be mine. Wala akong sinabi noon. I buried it deep. Kasi alam ko kung gaano kabata pa siya at alam ko rin na sa oras na handa na siya, sa oras na siya mismo magsasabing mahal niya ako, hindi ako magdadalawang isip because deep down, I had already chosen her long before she would even understand what truly love meant. This tree house is not just wood and nails. It's a promise, a silent vow I made to a 13-year-old girl with stars in her eyes. I will wait for you no matter how long it takes. Pagkarating ko doon, mabilis akong bumaba ng sasakyan at tinakbong papunta sa treehouse. Basang-basa ang mga kahoy, nadulas pero wala akong pakialam. Umakyat ako, halos madapa pa, hanggang sa makarating ako sa itaas. At pagkarating ko, bumungad sa akin ng mga alaala.
Ang mga larawan na si Tin mismong kumuha. Then the memories of the past ay biglang sumilay sa isipan ko. Nakita ko siyang bumaba mula sa magarang sasakyan. Tin is only 13 that time, suot ang puting dress, nakangiti at kumakaway sa akin. Yung mga mata niya nagniningning habang nakatitig sa akin. Parang ako lang ang taong nakikita niya ng araw na yon. Hi! Bati niya, malambing at magaan ang boses habang nakasiksik sa tagiliran niyang kanyang lolo. I'm Christine. You must be Douglas, right? Nagkatitigan pa kami ni Oscar, parang di makapaniwala sa nakita. Ang bata pero ang ganda-ganda na, may kung anong kakaiba sa kilos niya. Alam mo yung walang takot, walang pag-aalinlangan. Yes, sagot ko, pinilit kong umiti kahit na medyo awkward ako. Hindi ko alam noon pero sa mismong araw na yun, may tinanim na ang langit sa puso ko. Paano ko ba makakalimutan ang unang araw na nakita ko siya? She was just a kid. Innocent, cheerful, and she loved the camera so much. Lagi may hawak na disposable camera, kumukuha ng kung ano-ano, baka pati mukha ko kapag hindi ako nakatingin. Nung una, iniiwasan ko siya. Nilalayo ko sarili ko kasi ang kulit niya. Kapag dumadalaw dito sa asyendang mga barkada ko, hindi siya kasali sa eksena. Kahit pinagtatabuyan ko, lapit pa rin ng lapit. Si Marilu nga, kumakairap noon parang gusto nang sipain si Tin palayo sa amin. Pero si Tin, deadma lang. She was persistent, always smiling, always trying to get my attention. Hanggang isang araw sinabi ni na mommy at daddy na dito na raw siya sa amin mag-high school. At ako raw ang magiging tagapagbantay niya. Wala akong nagawa, lalo na't si Don Francis mismong nakiusap. Bilang pasasalamat na rin namin sa malaking investment niya sa distillery namin. Don Francis was our top investor. At hindi lang basta sa asyenda siya titira, pinagpilitan pa niyang tumira sa bahay, kapehan kung saan ako nakatira. Manang Sita, tawag ko sa matanda habang nasa kusina to. Si Tin, nasa taas DJ, sagot ni Manang, natatawa. Baka tumatalon-talon na naman yung sa kama. Napailing ako, pero hindi ko napigilang mapangiti. Lumabas ako ng bahay at sumigaw mula sa tapat ng bintana niya. Tin, baba na! Sigaw ko. After a few seconds, dumungaw siya sa bintana, magulong buhok. May ngiting parang sinag ng araw. Coming! Sagot niya nang bumaba siya may hawak na kamera at bitbit ang walang kupas niyang sigla. That day, hinatak niya ako muli sa bukid. She begged me to teach her how to ride a horse at walang katapusang picture taking. Nakakasawa man ang walang katapusang picture pero masaya naman. Please, Kuya DJ! Pagmamakaawa niya, hawak-hawak ang braso ko habang paikot-ikot sa akin. Promise, I'll behave! Hindi ko siya kayang tanggihan, wala akong choice kung hindi pumayag. Pinili kong pinakamabait naming kabayo, si Luna, anak to ng kabayo ni Mommy at Luna rin ang pangalan ko. Pinatong ko siya sa saddle, hawak-hawak kong bewang niya para siguraduhin na hindi siya mahulog. Relax, just follow my lead, sabi ko habang nakalagay ang kamay ko sa kamay niya, guiding her on how to hold the reins properly. Kinakabahan siya nung una pero nakita ko sa mukha niyang excitement. Yung kind of joy na bihira ko lang makita sa ibang tao. I feel like a princess! Sigaw niya habang dahan-dahan na pinatakbo si Luna sa kabukiran. At ako, hindi ko rin napigilan ang sarili kong tumawa. She looked so free, so full of life. Mula noon, hindi na siya nahiwalay sa akin. Kapag wala akong ginagawa, magpapaturo siya. Kapag hindi ko siya pinapansin, magpapapansin siya. At unti-unti hindi ko na namalayang naging bahagi na siya ng araw-araw ko. Si Christine, yung batang minsan kong iniwasan, siya rin palang magiging sentro ng mundo ko balang araw. The rain kept falling, cold and relentless. But I didn't care. Ang gusto ko lang maramdaman siya kahit na saglit. I'm sorry, Tin. Bulong ko. Halos hindi na marinig dahil sa lakas ng ulan. I'm sorry for breaking you, for letting you go. Gusto kong isigaw ang sakit. Gusto kong sirain ang mundo para lang mabawi ko siya. Pero ang tanging nagawa ko lang ay yakapin ang sarili ko. Habang inuulan, habang iniiyak ang buong kaluluwa ko, mahal na mahal pa rin kita, Tin. Hindi nagbago yun. Ako lang itong may problema. At kahit habang buhay pa ako magsisi, hindi na mabubura ang sakit na dulot ko sa'yo. Nakangangalang ako habang nakatingin sa paligid ng treehouse. Kahit na anong pilit kong i-ground ang sarili ko sa kasalukuyan, hindi ko mapigilang bumalik sa nakaraan. Naalala ko pa isang hapon, nakaupo siya sa labas ng bahay, umiiyak si Tin. Hindi ko maintindihan nung una kung bakit akala ko nasugat at naipit ang daliri niya sa pinto.
Pero nang makita kong dugo sa laylayan ng skirt niya, halos atakihin ako sa nerbiyos. Kuya DJ, hikbi niya noon. Bakit ako dinudugo? Takot na takot siya. Ako naman kahit gusto kong himatayin, pilit akong nagmukhang kalmado. Si Manang Sita abala nun sa kusina sa kanya ako humingi ng tulong. I'm not idiot. Alam ko kung ano nangyari kay Tin. Dalaga na siya. She had her first menstruation. Kahit nanginginig ang kamay ko, ako pa mismong kumuha ng napkin sa banyo ni Manang Sita. Ako pa naglagay sa panty niya. Kuya DJ, bakit parang diaper to? Naiyak pero natatawa siya habang hawak ang panty niyang may napkin. Magtiwala ka lang sa akin. Sagot ko, halos mamulang pisngi ko sa hiya. Nang maayos ko na, ngumiti siya ng napakaliwanag. Parang nakalimutan na agad ang takot niya. Kuya DJ, proud niyang sabi habang nakatayo sa harap ko. Dilagan na ako. Pwede na ako magka-baby. Bibigyan kita ng maraming anak. Sabay tawa niya. Hawak ang tiyan niya na parang nagdadrama. Napatingala ako noon, nalaki ang mata. Muntik na akong mabulunan sa sariling laway ko. Gaga talagang batang ito. Tawa siya ng tawa habang ako naman hindi alam kung matatawa ba o tatakbo palayo. She was only 13 pero kung titingnan mo siya hindi mo isipin. Matangkad na siya sa edad niya, mahabang legs, may hubog ng katawan niya kahit na medyo maliit pang umuusbong na dibdib. Napangiti ako kahit ang sakit pa rin sa dibdib ko. Tin, bakit ganito kasakit alalahanin at may isa pa akong hindi makakalimutan. Isang Sabado, dinala ko siya sa mall. Gusto ko sanang ipasyal lang siya. Simpleng bonding naming dalawa. Tuwing Sabado talagang pinapasyal ko siya kahit nasaan. Pero ewan ko ba sa kukote ng batang yun. Habang ako tumitingin ng sapato, siya naman biglang nawala. Nang makita ko siya, nakapila na siya sa counter. May bit-bit na 3 paper bags. Anong binili mo? Tanong ko habang naglalakad kami palabas. Ngumiti siya na parang may kalokohan sa muka. Nighties! Proud pa niyang sabi. Ilalagay ko sa drawer mo para ready nang may susot ko sa honeymoon natin. Tapos ngumiti siya ng malandi na parang kay lakas ng loob. Wala naman siyang dodo. Napasapaw ako nun sa noo ko nun, hindi ko alam kung matatawa ako magpapatawag ng exorcist. Honeymoon? Bulalas ko sa mataas na tinig. Exaggerated lang ako. Oo naman! Tawa niya sabay pinky swear sa akin. Pag 21 na ako, pakakasalan mo na ako ha? Hindi ako nagbibiro Kuya DJ. Ako sa'yo at ikaw ay sa akin. Doon sa gitna ng mall, sa harap ng maraming tao, pinilit niya ang pinky finger niya sa pinky ko. Napailing ako noon. Pero inabot ko rin ang pinky niya. Tawa lang kami ng tawa. Hindi alam ang bigat ng mga pinako hanapin. Hanggang ngayon, nasa closet ko pa rin sa asyendang mga 90s na yon. Nakatupi ng maayos. Hindi ko na magawang itapon dahil iniisip ko rin kung anong itsura ni Tin kapag suot niyang mga yun. Dahil si Tin, masayahin, malokot ako. Ako ang taong dapat na pumotekta sa kanya. Pero ako rin ang dahilan kung bakit siya nasasaktan. Humawak ako sa isang sirang bahagi ng kahoy ng treehouse. Pinikit kong mga mata ko, pilit binabalikan ng bawat alaala na parang nahigpit kong hinahawakan. Parang kung bibitaw ako, tuluyan na ring mawawala si Tin sa akin. Ilang minuto kong nakatayo lang doon, walang ibang ingay, kundi ang mahinang hampas ng hangin sa mga dahon at patak ng ulan. Sa gitna ng sakit at lungkot, doon ko ginawang pangako sa sarili ko noon. Darating ang araw, ikaw ang pipiliin ko, Christine. Bumuntong hininga ko, pinipigil ang panginginig ng dibdib ko. Hindi ako magpapatali sa iba, hindi ako maghahanap ng iba. Ikaw lang. Napakuyom ako sa riling ng treehouse. Ramdam kong punit-punit kong puso habang binibigkas sa loob ng isip ko ang mga salitang yun. Pagdating ng tamang panahon, ikaw ang babaeng pakakasalan ko. Sa harap ng Diyos at ng buong mundo, ikaw ang tatawagin kong asawa ko. Ikaw ang magiging ina ng mga anak ko. Ikaw ang magiging kasama ko hanggang sa pagtanda ko. Napatingin ako sa kalangitan. Ang mga ulap, mabigat at parang gusto ring bumagsak sa lupa katulad ko. Pero pinilit ko sarili kong gumiti. Para sa kanya, I will build the life that you deserve, Tin. A life full of love, laughter, and dreams come true. Huminga ako ng malalim at sa paghinga kong yun, tinantak ko sa bawat tibok ng puso kong pangakong yun. Hindi ko alam kung ilang oras ako nanatili sa treehouse. Pero ramdam ko, isang bahagi ng kaluluwa kong naiwan doon. At sa bawat takbang ko, sa bawat desisyon na gagawin ko, isa lang ang laman ng puso ko. Si Christine.
always, si Christine, but I ended up breaking those promises. Ang aral ngayong araw ay napakasakit ngunit totoo. Ang pagmamahal ay nangangailangan ng pananalig. Kapag hinayaan nating manaig ang pagdududa kaysa sa tiwala, tayo mismong nagiging arkitekto ng sarili nating pighati. Pinaniwalaan ni Douglas si Marilu at ang kapalit nito ay ang pagkawasak ng babaeng tunay na nagmamahal sa kanya, si Christine. Ngayon, tanong ko sa inyong lahat, ang pagsisisi ba ni Douglas ay sapat na para hilumin ang mga sugat na idinulot niya kay Tin? At si Marilu na ginamit ang bata para manatili sa buhay ni Douglas. Hanggang kailan niya kayang panindigan ng kanyang mga kasinungalingan bago tutuluyang sumabog sa kanyang muka? Yan ang ating pakakatutukan sa susunod nating kabanata.